Ayan, dito nga pala mga kasipat sa may tabing dagat ay ako'y naghahanap ng sihi. At sa may di kalayon ay nakita ko tong uri ng crab na ito. Nandyan siya sa bato. Siyempre di natin kilala kaya di natin kinuha. Ang ginawa ko, binidyohan ko na lang ito mga kasipat. Kulay red yung mga mata niya. Tapos medyo may balahibo siya sa ibang part ng katawan niya. Kung ikukumpara nga pala sa ibang crab, medyo kahawig nito yung kungo kung tawagin na natira sa may tabing ilog, yung nagbubutas sa mga putik or lupa at nahuli sa mga patibong. Pero ito hindi natin kinuha kasi delikado, baka makalason pa ito. Hindi ko naman po ito kilala kaya binidyohan ko na lang.